Idol, pasado na bilang drug-cleared municipality ang bayan po ng Bolinao, Pangasinan matapos ang wastong pagtalima nito sa mga panuntunan ng Dangerous Drugs Board at PDEA Region 1. Bilang pagkilala, iginawad sa lokal na pamahalaan ng Bolinao ang Barangay Excellence Award, isang patunay ng kanilang masigasig at tuloy-tuloy na pagpapatupad ng barangay drug clearing programs. Kasabay ito ng pagdiriwang ng International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kung saan 17 drug-cleared municipalities sa buong Ilocos Region ang binigyang pugay. Samantala, hindi rin nagpahinga ang mga law enforcement o hindi pa rin nagpapahinga ang mga law enforcement agencies sa rehiyon at puspusan pa rin ang kanilang mga hakbang at operasyon upang masawata ang pagpasok at kalakaran ng iligal na droga. Isang hakbang na pagsulong umano para sa mas ligtas at mas malinis at progresibong mga bayan sa rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.